Ang modernong panahon ay nagpepresenta ng mga makabagong hamon at isa na dito yung mabababaw na relasyon. Isipin mo na lang sa social media kapag may nakita kang friend request. Pag nag-confirm ka, ay eh, friends na kayo. Bukas na ang buhay mo sa kanya. Nakikita na niya mga activities na pinopost mo at namomonitor lahat ng bagay na inilalahad mo sa social media. Misan ang nakakatakot eh, hindi mo nga alam kung tunay bang pagkataon ng new social media friend mo ang nakikita mo sa kanyang post. Friends kayo pero napakababaw ng friendship nyo na nagsimula sa isang request na na-confirm mo naman. Walang lalim, walang tamang proseso. Minsan ang pag-confirm sa friend request ay ginagawa base sa itsura. Doon sa profile pic na pamisan eh, hindi naman tunay na larawan. O kaya ay kung papaanong angulo ang ginawa para magmukhang ganon. Yun bang iba yung post sa tunay na buhay? Misan, ang tanggap mo doon sa tao ay yung imahe na kanyang pinamumuka sa social media at hindi yung tunay niyang pagkatao. Kaya ang tanong eh, alin ba na-confirm mo? Yung tunay o yung huwad? Ang masaklap, dinala na ng iba sa next level ang social media. Hindi pa lubos na magkakilala o kaya hindi pa nagkikita, nagiging sila na. Aba, pati ba naman ang pagiging mag-on ay dinadaan na lang sa request and confirmation? pa-PM-PM na lang or pa-DM-DM na lang. Tapos umaasa tayo na magiging maganda ang relasyon na hindi naman dumaan sa matinong proseso. Paano naman yun? O, maganda paalala ng Bible tungkol dyan. Ang sabi ng Bible, kayong mga babae ng Jerusalem, mangako kayo na hindi ninyo hahayaan na ang pag-ibig ay umusbong hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Huwag daw hayaang umusbong ang pag-ibig hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon may tamang panahon dahil may tamang proseso. Ang pag-ibig sa konteksto ng relasyon ay hindi pinamimigay ng basta-basta. Pinapahalagahan ito at pinag-iingatan. Mahalagang maunawaan natin na merong dahilan kung bakit may proseso at ito ay hindi lang para patagalin ang mga bagay o gawing komplikado. Ang pag-ibig na wala sa panahon ay hindi makakabuti at ang pagpasok sa relasyon ng walang kahandaan ay hindi din tama. Mahalagang makita na bago ang ano pa mang relasyon, kailangan nating tiyakin na ayos ang relasyon natin sa Diyos. Dahil kapag maayos ang relasyon sa Diyos, ang anumang relasyong papasukin natin ay maiimpluwensyahan ng ugnayang iyan. Hindi masama ang maghintay at dumaan sa tamang proseso. Kaya kung naiinip ka na, huwag kang bibigay. Asa ka pa